nakakabaan. Nakakain ka. Ito ka na kanina pagkakaugma. Nakakabaan na kawana. Mabuti naman sa pitok pa nila. Naman ka, makanta ka mabuti. Ano ka ka? Ayok ako, no, nakakako. Makanta na sa yawa. Nakamo nila kapag kasang ano. Ay, naku, mukha ko. Tama na. Wala na sa kakanta. Ano ko kanta, mamaniyak ko na. Maniyaw ngayon. Ako na po na magkakakay. Okay na ka maon ka. Ano ko na ayan. Naan na. Ako lang kayo ngayon. Hindi ko na gawa na